Welcome po sa Overseas Pinoy Cooking. Ang ating video for today ay sarciadong isda, fish sarciado with ampalaya at tausi. Base po ito sa isa sa aking mga recipe ng sarciado sa Overseas Pinoy Cooking webpage. Try nyo po, madali lang po itong gawin. Ang medyo mahirap lang ay ang pagprito ng tilapia. Happy cooking po. Salamat.